Pwede! Maliligo kami! Hawak ka lang naman dyan, oh. Hawak ka lang. Tama ka! Bibigyan na lang kita. Hawak ka lang naman dyan. Ayoko. Kahit naman. Balak kayo dyan. Diyos ko muna, kuya! Hindi ba, kuya? O, mag-swimming na kayo, kuya. Dito? Ay, ayaw ko. Tauhan. Huwag ka na. Ano, Alex? Huwag ka na kasi! Si Jonah? Han, hindi marunong tiga.